Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Jay, 48 years old at isang tambalarinang tubong Pangasinan pero naninirahan dito sa Maynila. Tambalan, patugtugin nyo naman yung Mahal na Mahal Kita ni Sam Concepcion habang binabasa nyo itong sulat ko. Hanapin natin. Yun kasi po ang theme song namin ni Leo. At sana din ma-feature ang sulat ko sa podcast. Itong sulat ko ay kwento ng aking pag-ibig. At sana ay maraming kiligin. Ulila na ako sa mga magulang at yung nag-iisa kong kapatid ay may pamilya na sa Baguio. Kahit mag-isa na lang sa buhay, sinisikap kong mabuhay na maayos. Nagsimula ako bilang janitor sa isang kilalang mall sa Quezon City. Tingin ko na molestya ako ng kapitbahay namin, kaya nag-iba ang sexual preference ko. Hindi ako cross-dresser pero kasali ako sa group chat ng mga tulad ko. Dito ko nakilala si Reginald. Mid-30s, byudo, may 3 anak at taga Laguna. Tanggap ako ng mga anak at pamilya niya kaya sumama ako sa kanya sa Laguna. Kaso namatay si Reginald kaya bumalik na lang ako sa boarding house ko sa Quezon City. Bumalik ako sa group chat at nakilala ko naman si Carlo, 20 years old, estudyante at taga Bulacan. Masayang katsyat si Carlo pero tropa lang ang tingin ko sa kanya. Minsan nakikikain siya at sinasamahan niya ako sa boarding house. Makalipas ang ilang linggo, nakilala ko naman si Leo. 43 years old, single at taga Manila. Dinalaw niya ako na makita ko siya ng personal. Sobrang natipuhan ko. Yummy at papabol. Gwapo, malakas ang dating at maskulado. Higit sa lahat, tambalanista din katulad ko. Hindi na ako nakapagpigil kaya nangyari ang dapat mangyari. Ang sharap ng maskuladong katawan niya. Di kalaunan, nagtapat ako sa kanya. O di ba ganun na talaga ang mga balibaliktad na ang mga eksena ngayon, di ba? Masisurapan muna siya mga maskuladong katawan bago magtapat ng mga nararamdaman, okay? Tikiman muna, ganon. Tikiman muna! Ay, naku, nakakaloka. So anyways, di kalaunan nagtapat ako sa kanya. Napauo ko naman. Sabi niya lang, 3 beses na siyang nabigo sa pag-ibig. Kaya dapat siya lang at wala ng iba. Matagal na daw kasi siyang naghihintay at pagod na rin na mag-isa. Alam daw niyang hindi madili ang setup namin pero uunti-untiin niya. Ipinaalam na niya ang relasyon namin sa mga kaibigan at sa pamilya niya. Natuwa ako kasi tanggap nila ako. Sa tamang panahon daw, ipapaalam din niya sa trabaho at ibabandera sa social media. Sa ngayon, magkasama na kami sa bahay niya sa Maynila. Hati kami sa mga responsibilidad at sabay naming inaalagaan ang nanay niya. Close ako sa nanay niya at kasundo ko ang mga kapatid niya. Ang love story ko ay patunay na may nakalaan para sa bawat isa sa atin. Kung yung bawat kaldero nga at kaserola may nakalaang takip,
tayo pa kaya? Matatagpuan mo din ang iyong kapareha sa tamang panahon. Huwag mawawala ng pag-asa. Kaya naman, salamat dahil nakapagbahagi ako ng aking nakakakilig na story. Salamat sa pagbasa ng aking sulat, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanista, Jay. Hello, Jay! Kumusta ka naman, Jay? Mukhang maligaya si Jane. Mukhang mukhang busy ka ngayon Oo, pasensya Busy. ka na, hindi namin mapaplay yung song mo. Oo. Baka ma-copyright tayo ni Meta. Correct. Ayaw natin ng magka-copyright tayo. Pero Jay, we're happy, 'di ba, na natagpuan mo na ang iyong true love. Ganun talaga. Masarap talaga yung feeling na kinikilig-kilig-kilig, 'di ba? Yes. Talagang nakakapangiti. At wag kang mag-alala dun sa mga nakatutok sa atin ngayon, sa radyo, sa Facebook Live, sa YouTube, kung saan ka man nakatutok ngayon. Wag kang mag-alala, isang araw ikaw naman ang kikiligin. Yes. Hindi yung kinikilig ka lang lagi sa kwento ng iba. Isang araw, love story mo naman ang dahilan kung bakit ka kikiligin. Ayan. Di ba yun naman yung paniniwala niya di ba? Maganda yung statement niya sa bandang huli Na ang bawat kaldero, ang mga kaldero nga daw at kaserola ay may nakalaan na takip, 'di ba? Yes. Tayo pa kaya ng mga tao, 'di ba? Di ba? Meron mukhang kaldero. Oh, meron. Meron parang inupo ang kaserola, 'di ba? Yun nga, di ba? May takip pa. Oo, di ba? Ikaw pa kaya Correct. na mas maganda sa kaldero at kaserola. Yan, di ba? So balang araw, kung ikaw ay kilig na kilig sa mga K-drama na papanood mo, sa mga pelikula na napapanood mo, sa love story ng mga kaibigan mo, di ba? Tapos lagi ka naghahangad, sana ako naman. O balang araw dadating din yan. Pero syempre, di ba, katulad nitong si Jay, gawa-gawa din ng paraan. Sali-sali din sa group chat, di ba? Landi-landi Oo, din. landi-landi din. Hindi naman bumabagsak ang mga lalaki sa buhay natin ng ganun-ganun lang. Kailangan ding mag-effort. Gagawan din talaga ng paraan. O, di ba? Kaya kung ikaw, kabisyo, kinikilig-kilig ka ngayon, enjoyin mo yan. Tapos, tama, katulad nitong si Jay, i-share mo din yung kilig moment na yan sa iba para ma-inspire din silang hanapin ang kanilang true love. Yee! Sarap naman na nahanap ang tunay na pag-ibig. Isa lang ang ibig sabihin nun, mga kaibigan, na talaga na tayo mga tao will have our own time. You'll have your own time. Correct. In many aspects of life. No, sa love life, maaaring ngayon feeling mo, bakit ganon? Hindi ako gustuhin, walang naliligaw sa akin o walang nagmamahal sa akin. Alam mo naman sa sarili mo na hindi ka pangit, di ba? Or hindi ka, alam mo naman sa sarili mo na kamahal-mahal ka, Yan. pero bakit wala pa? Kasi nga, di ba, hindi mo pa panahon. Hindi pa. Tsaka, basta lang yan, dadating din yan. Tapos, Yes. magkakaroon ka din ng special moment na para sa'yo. Bawat bawat kwento ng pag-ibig ay iba-iba Iba ang dahilan kung paano sila nagkita, iba ang dahilan kung paano sila nagkatagpo, iba ang dahilan kung ba't sila nagtagal, ba't sila nag-aaway, at anong nagpapakilig sa kanila. Alam mo, naalala ko lang, merong isang tambalanista na nag-message sa akin once, sinabi niya lang sa akin na, alam mo, Miss Nicole, gusto ko lang i-share na nakakalungkot na hindi ako masyadong finiflex ng asawa ko sa social media, hindi niya ako masyadong finiflex sa kahit ano, or parang ang kwento niya is hindi siya masyadong showy sa kanyang nararamdaman. Naiinis siya kasi nakikita niya na may mga ibang mga jowa na talagang showy, talagang ipinapakita ng husto, Updated talagang ang lahat ng kaganapan sa kanilang mag-asawa. Kumain kami sa ganito, pumunta kami sa ganyan, ibinili ko si hubby ng bagong ganito. Totoo, mga ganun. Tapos nagrereklamo siya kasi hindi daw siya finiflex, 'di ba? Mga ganun. Kasi yun nga iba-iba kasi talaga ng klase ng relationship. Merong mga iba na ma-flex, merong mga iba na hindi. Ako naniniwala ako kahit ang isang tao ay hindi ma-flex, dapat
kung ang isang tao hindi ma-flex, mas buksan mo yung lahat ng butas ng katawan mo, di ba? Para maramdaman mo kung paano siya mag-flex ng pagmamahal. Kasi iba-iba kasi talaga, di ba, sinasabing natin, iba-iba ng klase ng pag-ibig, iba-iba ng dahilan kung ba't tayo nagkikita, nagkakakilala, di ba? So, iba-iba din ang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal. Di ba? Maaaring hindi siya nag-flex on social media, hindi siya updated sa ganun, or hindi rin siya masalita na tao, hindi siya yung nagsasabi. Pero kung bubuksan mo nga lahat ng butas mo sa katawan, yung isip mo at yung diwa mo, 'di ba? At magiging mas feeler ka sa kanyang mga kilos, may kita mo na nagfe-flex din siya ng pagmamahal sa iyo eh. Hindi niya lang sinasabi, 'di ba? Katulad ng kunyari, as simple as kahit hindi mo sabihin na hinanda na niya yung kakainin mo. 'Di ba? Or kahit hindi mo na kaya ganito, alam niyang medyo tanga-tanga ka sa pagpapagas. May ganun kasi, 'di ba? Tanga-tanga. So, alam niyang gagamitin mo yung sasakyan, 'di ba? Papagasan na niya. Kasi alam niyang pero pinalagay mo mantika, isang bote. Lana. Pumunta ka sa palengke. Yung tulog ng mantika yung pinagising mo tapos Grabe nilagay mo. naman. Anong klaseng flex yun? Nagpe-flex nga tayo ng positibo dito di ba? O pakiramdaman mo rin kapag ganyan ang pagpe-flex na sa'yo, naku, may iba yan. Di ba? May ganun na hindi siya ma-post, hindi niya masyadong sinasabi, di ba? Pero very supportive siya sa lahat ng bagay. 'Di ba? Na nandyan lang siya lagi kapag gusto mong umiyak. Meron kang best friend sa kanya, 'di ba? Mga ganong klaseng tipo. Kasi nga iba-iba eh. May ma-flex, may hindi. Correct. Magandang yan. Yung actually yung lesson sa atin ni Jay, yung kwento na iniiwan niya sa atin or yung lesson na ini-impart niya sa atin mga kaibigan, applicable hindi lamang sa love life, sa maraming aspeto ng buhay natin. 'Di ba? Yun nga, you'll have your own time sa career, pwede din, 'di ba? Sa pagkakaroon ng pamilya, pagkakaroon ng jowa, pagkakaroon ng anak, 'di ba? Pagkakaroon ng maayos at komportableng pamumuhay, magandang bahay, may kanya-kanyang panahon yan. And yung sinasabi ni partner, maganda ring lesson na iniiwan sa atin mula sa kwento ni Jay, that you have to focus on the gains, not on the gaps. Correct. Meaning, di ba, tingnan mo, ang nakikita mo yung hindi yung pineflex ng ibang tao at hindi yung nagagawa sa iyo ng jowa mo. Totoo. Diba? Compare ka kasi. Oo. Hindi, tsaka alam mo, naniniwala ko, nanonood talaga ng K-drama yan eh. Parang feeling mo Kaya ganun. naiinggit ka na naman, di ba? Parang, bakit ganun? Ganun siya. Ganun. Hindi, iba-iba kasi talaga. Correct. Ang bawat relasyon, ang bawat tao ay kanya-kanya ng strength. Strength na mag-asawa, di ba, na mag-ipon ng pera. Kaya meron silang ganong klaseng travels, meron silang ganong kasaganang buhay, na pagtitingnan natin parang mas nakaluluwag-luwag sila. Kasi strength nila yon. Pero, di ba, nagsasakitan sila. Di ba? Mababa yung spiritual na aspect ng buhay nila na hindi natin alam. Example lang naman tong sinasabi natin. Tama. Yun yung mga kwentong hindi natin alam. Samantalang ikaw, hindi ka pineflex ng asawa mo, pero may magara kang bahay. Yan. May masarap kang pagkain. Lagi. May mga pogi at cute kang mga anak. Di ba? Yun yung mga minsan na hindi natin nakikita na meron ka at wala naman sa iba. Kaya nga sabi ko kanina, partner, buksan ang lahat ng butas ng katawan kasi hindi Oo. enough na yung mata mo lang ang buksan mo. Kasi yan Kutingtingin mo lahat ng butas, tapos ibuka mo. Correct. Ibuka mo. Pag may nakita kang butas, ibuka mo pa. Ganun. Para mas lalong ma-feel mo. Oo, diba? Pangunawa ang sinasabi natin. Oo. Pero kung halimbawa, masyado kang affected sa ganyan na hindi siya expressive, hindi siya nagfe-flex, magsabi ka din. Magsabi ka din sa kanya para mag-flex mag-effort. mo naman ako. Oo, sabihin diba? sa'yo ng asawa, flex ka ng flex na, di ba? Kahapon pa nga tayo nagne-Netflix. Pakorni tayo ng pakorni, partner. Kagabi, nagmerenda ka, Skyplex. Anong flex pa gusto mo? yan kasi yung mga flex na alam mo eh. Baka naman kasi yan lang alam niyang flex. Baka sinasabi mo sa kanya, i-flex mo naman ako, tas hindi niya gets. Di ba pwede din? May communication gap na pala kayo sa word the flex. Correct. Diba? Yung asawa mo, flex na ng muscle, nakaganon palagi sa'yo. Pero hindi mo napapansin kasi ang gets niya, ganong klaseng flex. Correct. Diba? Ibig sabihin, may problema kayo sa communication ha. If you cannot tell him how you feel, na
nalulungkot ka kasi iba yung definition niya ng flexing or nalulungkot ka sa mga ganong klase mga bagay, may problema kayo sa communication. Totoo. Sa amin pa kayo nagsusumbong. dapat kayo nag-uusap. Minsan Ganon. ano din tayo di ba? Gusto natin ma-solve yung problema natin doon sa partner natin, pero yung partner natin kakausap. Yung tataa. Bakit? Yung gusto natin may nakikisaw-saw pa sa buhay natin, pwede namang, di ba? Kayong dalawa na lang. Kasi kung gusto mo magtagal yung relationship ninyo, kayong dalawa talaga ang mag-aano niyan. Mag-flex ng inyong mga saloobin. Ng inyong mga Correct. nararamdaman. Totoo. 'Di ba? Parang at saka tama partner. Sabi mo kanina Netflix, Skyflex, flex ng muscles. iFlex. Oo. 'Di ba may mga tao na may communication gap kasi hindi nila talaga naiintindihan yung sinasabi ng kabila. Totoo 'yun. Halimbawa, ilang beses natin sinasabi na ang laki ng mga pores, yung pores, ilang beses ako nakakatanggap ng message na hindi nila maintindihan pag nagsasabi tayo ng pores. Oo, baka namin 1, 2, 3, 4. Oo, hindi. Kaya nga, iba. So, yung message po namin na butas siya sa muka, hindi siya nagigets pala ng iba. So, wala lang. Baka mamaya gusto mo magpa-flex, pero hindi niya nga naintindihan kung ano ibig sabihin ng flex. Usap kayo na maigi. Correct. Na Importante magkaintindihan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!